guys and welcome back to my channel! Kung bago ka pa lang sa channel ko, ay mag-subscribe ka na at i-click mo ang notification bell para maging updated ka sa mga videos ko. So ngayon, ang gagawin natin ay isang makeup challenge! Meron na naman tayong panibagong challenge. Ito ang ating second makeup challenge na gagawin, which is the 7-second makeup challenge. So, mag-i-start na tayo. Ipapakita ko sa inyo ang aking timer. Ayan, nakaset na siya sa 7 second. Wait, papakita ko muna. Itong gagamitin kong primer. Magpa-primer muna ako. Itong No Shine Mattifier ng Quick FX. Ayan. Kinakabahan ako Ganito na lang. Maglalagay muna ako sa kamay ko. And then, saka mag-i-start yung 7 seconds. Ayan. Kita nyo ba? Ganyan lang kaunti. Okay na yan. 7 seconds. Start now. Okay, stop na. Hanggang doon na lang. Hindi ko pa tapos yung... Hindi ko pa siya nakakalat. Okay, next na, next. Next ay, ito, para sa liquid foundation, itong Careline Oil Control Liquid Makeup in the shade Oriental. Ayan, in the shade Oriental. Wait, maglalagay na ako dito. And, kukunin ko na yung brush na gagamitin ko pang blend. Ayan, ito na lang. So, ayan na. Ganyan lang kaunti. Bibilisan lang natin. Okay. 7 seconds. Start. Now. Okay. Stop na. Tingnan nyo. Ang dami pa natira, sayang. Okay, sabi ko nga kanina, diba, accept na lang kung ano yung maging outcome. Okay, next na. Di ako makamove on dito. Concealer, concealer. Next is concealer. Itong Clinique. Itong, nabura na siya Itong Clinique na concealer in the shade Moderately Fair. Maglalagay na rin ako sa kamay ng concealer. Ayan, dito na lang. Dito, under the eye. Kung kaya pa malagyan to, tsaka to. Good luck, good luck. Okay, concealer, 7 seconds. Start now. Okay, dismiss. Okay. Ala, hindi na pwede. Hindi na pwede. Hindi na pwedeng galawin. No! Okay, next. Isaset ko ng powder. Ito yung gagamitin ko. Bench Daily Spell Magic Powder. In the shade Natural. Ayan, hindi kita. Maglalagay na rin ako sa kamay. And brush. Ayan. Isaset ko lang ng powder yan. Next. 7 seconds. Start now. Sabi ko na stop. Ayan na nangyari. Hindi ko na mapibless. Okay, next. Okay, next na. Next na ay kilay. At gagamitin ko tong automatic eyebrow pencil
Yan, in the shade black. Ang dami tuloy sobra, oh. Okay. Kilay na. Ready ko lang, ha? Okay. Wait, tatanggalin ko na rin to. 7 seconds! Start now! Parang walang nangyari. Okay, tama na. Di ko na pwede galawin. Okay na, itatabi ko na, ha? Okay lang ba? Yung kilay parang walang nangyari. Hindi ko gagalawin, ha? Ay, shadow na tayo. Ito gagamitin ko. Itong Careline Shadow Palette in the shade Slumber Party. Ayan siya, guys. At kukuha na rin ako ng brush. Ito. Yung ganyang brush na. Yan. At sisimplehan lang natin. Itong, yung shade na makikita naman. Ito. Brown na lang or itong medyo red. Ito na lang. Ito na lang. 7 seconds. Start. Now. Okay, stop. Hindi pantay. Hindi pantay. Ano ba yan? Saan ka pa kaya makakarating tong makeup na to? Ang hirap, ha? Hindi madali to, ha? Next is, okay, blush. I'm going to use this Careline Multi-Pot in the shade Head Over Heels. Okay, isa-swatch ko muna rin. Yan. Yan. Yan, ganyan yung color niya. Tapos pagka na-blend, ayan. Ganyan na yung kulay niya kapag ka na-blend. Diba? Ang natural lang niya. Diba? At saka blendable yan. Wala kayong makikitang harsh lines. Okay, ito yung gagamitin kong blush. 7 seconds. Start now. Stop. Okay lang ba yung blush natin? Okay lang. Ayan, medyo okay yung blush. Okay. Next. Medyo happy ako sa blush. Hindi nagmukhang ano. Medyo pantay siya, oh. Medyo pantay, diba? Contour. Magka-contour pa tayo sa lagay na yan, ha. At, wala ako din ng brush pang contour. And, gamitin ko tong Romantic Beauty na palette. Yan. Etong brown dito. Ayan na lang yung ipang-contour ko. Okay? Contour. Dito lang muna. 7 seconds contour dito. Yan, sa mga ganyan. Tapos, yung next 7 seconds contour din sa nose. Okay, start muna tayo ng sa face contour. In 7 seconds, starts now. Okay na. Okay na yan. Okay. Never mind na. Next. Ay, contour pala sa nose. Ito, gagamit ako ng maliit lang din na brush. And then, sa nose, 7 seconds. Starts now. May nangyari ba? Stop muna. May nangyari ba? Hindi naman tumahos yung ilong ko.
Ayan, yung concealer namumuo. Sige na. Pabayaan na. Next is eyeliner. Gagamitin ko tong LR ink eyeliner. The shade number 10. Liquid eyeliner. 7 seconds. Start now. Tingnan nyo. Hindi pantay. Ang pangit. Okay, next. Mascara na lang, mascara. Gagamitin ko tong Simply Pretty Long Lash Mascara. Ayan. The shade Black. And then, okay, mascara na. 7 seconds. Start. Wait, lalabas ko muna. Now! Okay na, okay na! Grabe! May nailagay ba? Parang wala. Okay, magka-curl ako ng lashes. 7 seconds ulit. Okay, 7 seconds. Start. Now. Tingnan nyo guys, nakataas yung isa. Tapos yung isa hindi. Hi. Okay, let's proceed na sa lipstick. Gamitin ko tong MAC. Tong Avon Liquid Lip Lacquer Matte. Ayan. In the shade Naked Crush. Swatch ko din. Yan. Ganyan siya. In 7 seconds, start now! Okay. Sabi ko na stop! Hindi ko na yung gagalawin. Ayan na yung lipstick na yan. Hindi pantay. Wala na naging tama. Next na ay highlighter. Yan. Gagamitin ko tong Photo Ready 2 color highlighter. Ito na lang yung gagamitin kong pang-apply. And then, highlighter. 7 seconds. Start now. Okay na. Okay na. Sabi ko na stop! Stop na nga eh, di ba? Okay. Stop na. Ano pa bang kulang? Last na? Wait, pakita ko muna sa inyo yung highlighter. In fairness sa highlighter natin. Oh my God! Wow! Makapal. Next na natin ay yung powder. Gagamitin ko tong Crayons Pressed Powder in the shade Natural Beauty. Gamitin ko lang ulit tong brush na to for applying this pressed powder. Sira na, wala tayong magagawa. Ito na lang. Natanggal na yung salamin. 7 seconds. Starts now. Okay, tapos na ang ating
7 seconds makeup challenge. Ito na yung kinalabasan. Anong masasabi niyo sa hindi pantay na makeup? Hindi pantay na eyeliner? Hindi pantay na kilay? Hindi pantay na eyelash? Hindi nakataas yung isa? Pati sa hindi pantay na eyeshadow? Halatang halata naman. Hindi pantay na lipstick? Hindi pantay na... Walang pantay! So, ayun na nga. Ito na nga ang kinalabasan. Wala na tayong magagawa. At dito na rin nagtatapos ang ating makeup challenge. At kung nag-enjoy ka sa video na to, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click mo ang notification bell para maging updated ka sa mga videos ko. And give it a thumbs up. At i-share mo na rin sa mga friends mo. Yun lang! Thank you! Bye!